guys! Welcome back to my vlog. So ngayon, mag-unboxing na ito. Nakita nyo. Lagayan ng shoes, yung box by box. Ang fruitful naman ang ginagamit ko. Parang hindi nakakakat. Nakat ko. Kasi may mga shoes kami. Walang lagayan. Sobrang tape talaga niya. Asin ko na rin natin lahat. Kasi nagagagawa ko lang kung dito tama na. Tapos, anong gagawin? Wala kasi instruction. Yan guys. Dito ako mismo bumili sa shop na to. Ayan. So, wala siyang instruction kung papalis siya sa likod. Tapos, ito ngayon, ang material niya. Plastic talaga siya. Dahil ito matibay, tigas. Box mo lang ito natin. Tuluyan mo lang pinagyan. Sinold yan, pero kung pinaglalagay na gano'n, hindi malalagay. Ngayon, nagsawa na ako. Kaysa nang mag-search ako sa YouTube. Ito nang ginawa ko. Sinat ko na lang yung sailor na ito. Buti na lang fancy siya. Kita mo nag-take ako ng video, agad-agad nag-reply siya kung paano gawin.
sapatos. Ang sapatos na ito is size anong size ba ng shoes na ito? Size 44. Yun guys. Size 44. Cash na sila ang dalawa. So, kasha maluwag pa sa loob. Ang size nito large. Large. Tapos para diba sabi, kita nyo gumamilaw ko yan. Pwede mo nang ilang yan. Ganito lang. Para hindi siya gagalaw. So, hindi mo na matanggal. Magkakasama na sila. Tapos, dito sa likod. Oops. Yan. Lapit natin. Dito sa likod, ilalak mo rin to para magkakapit sila ang dalawa. Ano siya? Tawag yan. Tibay siya. Yan. So, nalak, diba? Hindi mo rin sila maghiwalay ulit ngayon. Ang nangyayari, sa side naman, pwede mo rin siyang ilak kaso naunang likod. Tanga ko na. Basta may isa dito sa side, dito sa ilalim na to. Ipapasok mo rin siya dito. Pero wag mo. Kasi nga, marami sila baka. Dapat pala unahin yung side. And guys, tool natin. Kunin mo isa sa likod ko. Kaganda, no? Pahirapan lang talaga niya. Ay, ano, i-assemble